nakita ko na this is a good opportunity na rin kasi problema namin sa lokal, and then merong national agency na tutulong sa amin kung paano namin igagawa. Then the same time, hindi lang kung paano gagawin sa lokal, but paano i-integrate sa lahat ng programa na amin i-implement sa lokal kasi ang daming programa natin na napakaganda. This is, sabi ko, ito na yung sabot. So when I consulted yung aming konseho, but then meron man kaming environment task force, then we consulted the konseho na mag-declare tayo, then we will ask the province to help us, the region to help us, the national to give us specially technical assistance. Kasi, kumbaga iba siya, pagdating sa lokal, although i-customize namin sa local, but sabi ko, hindi naman tayo marine engineer. Ilan ba ang may capacity para pag-aralan ito marine sanctuary na totally maprotect? Paano namin after Yolanda, sabi ko ba, kailangan ma-test natin yung air, yung soil at yung water after Yolanda kasi anong meron siya ngayon, then after 10 years, ano kaya magiging effect niya sa health, sa lupa, na makaka-effect din sa ating climate change. So yun yung parang dugtong siya. Nakita ko nga, nung habang ilana sa akin ng Secretary Man, nakita ko nung hindi lang pala solid waste, mas may malawak pa na umbrella na kailangan pag-usapan. And lahat ito, ang environment, kaya ganito because of the climate change effect. So parang nakikita ko, yung climate change na very, na pag gawa natin ng intervention dito sa lokal para kung lahat ng munisipyo, ganun din lahat. Kasi lahat ng gustong ganun na pangyari. Hindi lang namin alam din kung paano. Minsan, we have mga small scale mga interventions. And yun nga, nung nag-usap din ni Secretary na nung pinakita namin yung aming state of emergency declaration namin, sabi ko nga, excited ako na sana lahat ng bahay may nag-rain harvest. Diba? Number 1 na yun. So hindi tayo, may tubig, so hindi tayo makaka-contain tayo. Makatulong talaga siya sa climate change. Secondly, yung edible, bawat bahay, then kasama na yung solid. So maraming pwede pala namin magawa.